pwede daw maglalaro. Oy, tara na. Ang aso. Wait, look. Drag, parang nga muna yung cellphone mo. Hindi ka pa natutulog, Earl. Gabi na. Hello, good evening to all. Salamat sa pa-thumbs up. Good evening po sa lahat. Saan ka matutulog, Ambal? Maya-maya na matutulog na. Nag-thumbs up lang ako sa'yo. Nag-live ka kasi. Oo, ilang araw ding hindi eh. Wala, busy araw-araw. Hindi halos, di na ako nakakapag-edit. Oh! Puro short video na lang na-upload ko sa YouTube eh. Hirap mag-edit ng mahaba. Kumusta? Sabi ni Special Galaxy. Ayos lang po. Ito, ngayon lang ulit. Si Vanessa Pedia. Hi. Hello. Wala na. Ano po nang pinagagawa mo sa live?
Wala, nagla-live lang. Gusto ko lang kayo makausap. Kaloka naman yung tanong. Ba't ba nagla-live? Hindi na ano. Isa lang yan. Special, ano. Naghahabol ng what's hour. Sige po. Naloka ako Uy, huwag mo iganyan basa, anak. Maglagay ka na yan. Talon muna ako, host. Good night na lang sa'yo. Sige, sige. Salamat sa pagdaan, ha. Salamat sa pag-thumbs up. Good night, Earl. Ama, sino yan? Drek. Hindi, kahit lang dito. Pupunta ka kami. Shh, maingay. Buda, akala ko ba nagtitimpla ka? Asukal? Ito gulo mo. Ang hirap kapsan na. Ano? Ganda mo. Ito ko lang talaga. Baka matapon yung asukal. Oh! Asan ang kape ko? Sabi mo, huwag ka magkape. Sige, ikaw na lang. Paano? Wag na, wag na, wag na. Okay na. Nagkape na ako kanina. Drek, huwag kayo maingay na dyan. Halika nga, labas ka nga. Drek. Aya Vlog. Hello. Hello po sa iyo po.
Paiwan ako ng bakas. Sis Aya Vlog. Salamat sa pagdaan. Oo, hello, good evening. Good evening din po. Ilan na followers mo, Ate Aya? Moni ka na siguro, no? Bal, huwag kayo maingay doon, ha? Parehas tayo. Mahigit 1K na din ako. Watch hour ka na lang din pala. Siguro, monetize ka na. Moni na siguro ito si Ate Aya. Watch hour pa lang din ang tinatarget mo. Pares para tayo. Ano oras ka nagla-live para makapunta ako? Umaga? Mga alas 7, alas 8. At manonood ako. Nanonood ako bukas. Ayun, 7:30. Gising na ako. Alas 6 ako gumigising. Okay. Paaga. Buti ka pa maaga nakakapag-live. Dami ko kasi ginagawa kaya hindi ako Sige lang, support kita. Salamat. Sige. Magsuportahan tayo, te. Oo nga, promise sundan ako bukas. Gising na ako nun. Tapos after mag-live ako naman. Hindi tayo nakapagpahinga. Saglit lang naman ako magla-live ngayon. Sis Aya. Kasi hindi lang ako inaantok pa. Papaantok pa ako. Mga lang ako, 30 minutes. Allah, hikap na ako naghikap. Parang papahiwatig na Ilan na ang mo? O sa hour, nasa 3,000 ka na. Allah, ako pag-1,000 pa lang. Pagan. Hirap. Hirap mag-target. Ano siya? Pagan siya, tapos good.
Konti pa nga lang. Ako 800. 3,000. 4,000 kailangan natin. Anong gagawin nating pagtatumbling nito? Kahit tumbling-tumbling tayo at bumali-baliktad, ay nako. Direct. Ay, galing na sa'yo. Bagal nga. Nababagalan niya ako. Pa 909, ano yan? 8 plus. 863. Pag-check ko kahapon. Pa 900. Ay, Diyos ko po. 2-1 pa ang kailangan. Di ba tatarget yun eh. Yung 800 na yun, pinaghirapan ko na yun. Diyos me. Pero kung tuloy-tuloy siguro yung panonood, baka. Hirap kasi i-target. Dapat tuloy-tuloy yung pag-watch. Kung kaya mo dapat ng 1 taon, dapat matapos siya. What the labas? What? Hello po, good evening. Good evening sa 5 million views. Ini manilipit. Maliit na daw.